magandang araw po sa inyo lahat. Ito po ang inyong lingkod, si Freddy dito sa Amerika. At ako po ay magbibigay sa inyo ng uh, up to date on what's going on in Congress. Okay, what's going on in Congress. At the same time, itong tungkol dito sa ginagawa ni Maharlika. Okay, e bago ko naman ituloy itong aking komentaryo, I, in, I, I'm asking you for... For you to subscribe to my channel, but just by pressing the the red button below, so you could subscribe and it's all free and at the same time give me a big likes and make some comment and if you could share this video to your friends and benefactors and within your family circle so much the better okay within your community or barangay there in this in the philippines as well as here in the united states okay by the way who am i okay i've been i've been missing you for about five days because we have a a severe uh, thunderstorm that includes uh, a twister or tornado that affect uh, much of uh, Houston area here in texas okay that's the reason why no power no wi-fi no no communication no phone everything that's what what we are for the past days and that's and finally we have this power back okay i'm, I'm here now to give you an important updates regarding the political situation there in the Philippines, more especially tung si Maharlika na chismosa pala. Kaya yung mga gina, yung mga binabalita niya sa ating lahat ay ay walang mga ebidensya at talagang chis chismis lang or marites. Ah, ipaparinig ko sa inyo itong kay Maharlika bago ko magkomentaryo. Okay? Okay. Madam Mahalika ang pagkatao na isa pala itong syukla, naging isang one-sided kasi si Senator Jingo Estrada sa huling hearing tungkol sa Pidea Leaks dahil sa isang simple no box check ay pinasited in contempt niya ang dating Expedia agent Jonathan Morales. Ulo mo si Jonathan Morales. Video. Ano po totoy ng kabayo sa ano niya? Pinya mga kanya mga so salita no. So that so Si Maharlika. Personal 'yan. Pero Tinataka oh. niya ng personal si Agent Morales, oh. eh, hindi isa Kapag ito. Sa si ang yung mga sinabi sa atin ng mga taga-sanong. Ah, makikita niyo yung parang nalita na niya, niya. No? Eh, parang walang pinagkarana. Yung, Talagang wala namang pinagkarana. At isa ay. daw ang na boiler hmm. ang bumibisita sa kanya. Hmm. At meron pa nga eh. Hmm. Pangalanan ko ba? At meron pa siyang ano. Hmm. Okay, sige. Kaya ito natin bigyan natin. Yata. Ilongga ho siya. At, ilongga. sa akin. Meron pa siyang gustong tsorbahin. Hmm. Nang hank na hank, wapong-wapo. Hmm. Ang pangalan Wendell. Wendell Pero, da hindi siya hindi jingo hindi ka daw pinansin Oof. dahil hindi siya pumapatol sa katulad mong uh, ano ganin na sa ilonggo hmm. patakal uh, patakal <laughs> ano yung ba mga ilonggo sino subaybayan si, si, ba uh, niyo to patakal i am from na hindi ko maiisip yung ilonggo word pero anyway ah by the way, I, guys, I, I am a, a formerly a Toastmaster International, competent Toastmaster by Rock. They're in Bacolod City. At uh, uh, the name of our our club is Barangay Toastmaster Club. They're in Bacolod in Bacolod City, Bacolod, 60. Bacolod City. Okay, the city is smile. Uh, I stayed there for about more than ten years or a decade as a system support engineer in PLDT. Okay, hello guys. They're in PLDT Bacolod City. Okay, I would like to thank you guys. Okay. ah uh, ito po ay, ay isang pagpapatunay na lahat ay kinakalat niyang chismis ni Maharlika kay Senator Jingoy Estrada ay puro gawa-gawa lang niya. Ilang beses na huwag natin nahuli na na gawa-gawa lang niya ang kanyang mga blog, no? At ang kanyang mga reliable sources, sabi niya reliable sources ay puro fake. Okay? Lalo ngayon, oh, uh, mga DDS. So, shout out sa inyo, mga DDS niya sa Pilipinas. Ano, uh, ano ba nangyayari sa inyo? Nagugulo na ba kayo? Uh, naubos na mga Duterte followers niya sa inyo. Ano ba pinaglalaban niyo? Uh, hindi pa niyo suporta ng ating Pangulong Bongbong Marcos Jr. na we are now one of the fastest economy in Asia and even in the world rated by World Bank International Monetary Bank, and Asian Development Bank. Okay? So, dahil ikinontemp ni, ni, ni Senator Jinko Estrada itong si kanilang palusot na PDEA ex-agent or former agent Jonathan Morales na ngayon ay nakakulong ngayon dyan sa Senate. Ha? Nakakulong mo sila in contempt. Ewan ko lang kung for how many days will they be or will they remain in jail. Uh, I don't know. No? Pero itong si Marika, gusto niyang pakawalan. Umihingi siya ng ano na kung pwedeng pakawalan. No way. No way. Uh, because Jonathan Morales has uh, received a contempt from members of the committee. Committee hearing headed by Senator Bato de la Rosa. Alatang alata kasi itong mga ito na they are trying to, kaya nga natanggal ngayon si Senate, Senate President uh, Zubiri on this matter. Okay? Natanggal siya dahil uh, ang diniko ay nagkasagutan si yung isang senador dyan sa Senate at si Senator Zubiri. Okay? For that matter, nagkaroon na ng uh, problema. Uh, pero walang kinalaman dito ang Malacanang. At ang balita ko rin, at hindi lang balita na in picture pa na makikita nyo sa mga daily newspaper at television news na inibitahan sila ng Malacanang. And to uh, to make this uh, uh, things good, ah, uh, I think 10 senators uh, accepted the invitation and they have a picture taking uh, there at Malacanang uh, Guest House for, for for a simple dinner, okay? After the ouster of uh, Senate President uh, Zubiri, okay? Na sinasabi ni Zubiri na ano raw siya? Uh, ano siya? Concern siya sa Filipino interest? Ayaw kasi niya ng People's Initiative. Ayaw niyang palitan ang, uh, ang People's Initiative para to amend the Constitution. At itong mga Duterte. Ah, because itong si Subiri ay very close to uh, Pastor Apollo Kibuloy and to the Duterte. Ah, they are from, all from Mindanao. And they speak the same language. And the same, sabi nga nila, same feathers flock together, right? Okay. At uh, ito ay hindi maganda. Yan ang dapat na tanggalin dyan sa Pilipinas uh, because we are, uh, we don't look like, uh, Alexa, stop. Uh, it looks like that the regionalism still remain in the Philippines. This is a bad practice, regionalism. And uh, according to the president, Bongbong Marcos Jr., we should be united. Katulad sa nung ako ay nasa PLDT, the PLDT is the is the biggest single telecom uh, giant there in the Philippines. Because of what we are uh, imposing a team building, team building. Most of the time they are handling or they are con and conducting a, a seminar and workshop or team effort. Kasi iba yung team effort mas dyan sa pamilya. If you are in a family and you are not working to a certain goal and objective and vision, you will never uh, uh, we will you will never uh, access or gain uh, success in your in your vision. And that is to grow. Okay? That is to grow. Lahat-lahat mm, kayo. At the same time, parate kayo nagsisigawan sa mga inyong mga pamilya, walang mangyayari sa inyo. Walang mangyayari sa inyo. There will be no growth. Ha? Kasi kanya-kanya kanya ng ano eh. Ang goal mong isa ay iba sa ka sa, kabila. Ha? Yung isa sinisira yung kanyang kapwa member ng pamilya. Ano mangyayari? Ha? Mabuti pa. Maghiwalay-hiwalay na lang kayo. Maghiwalay-hiwalay na lang kayo. Kasi walang ano eh, Walang unity. Ang gusto lahat ay siya ay boss. Pwede ba yon? At hindi nagkukonduct ng meeting kailangan magkukunda kayo ng meeting or what they call this family banding in order for you to strengthen your unification, to strengthen your objective. At ang lahat ng ginagawa mo ay alam ng bahat ng member ng pamilya. Kung walang mem wala kayong dissemination of information or coordination, there will be no success. There will be no success. Kung ayaw ng isa, wag mong pilitin. Ganyan o dito sa nangyayari ito si Maharlika at katulad ng ginagawa niya, patuloy niyang sinisira, ayaw niyang makita na ang Pilipinas ay umunlad. Okay? Ganyan o. At ito bang si... Sino, et, sino ba itong sinisira niya si uh, Jingo Estrada sinasabi niyang bakla daw ito? Tignan niyo. Uh, wala siyang ebidensya. Chismoso or marites itong si... Uh, si Maharlika. Ewan ko lang kung bakit pinayagan nito ni First Lady at uh, ni Bongbong Marcos Jr. na maging members of the cabinet uh, members of the campaign members of the campaign during the 2022 uh, presidential campaign for you know kaya naging presidente si Bongbong Marcos Jr. kaya lang at the time na naging presidente na si Bongbong Marcos Jr. syempre mingi siya ng pabor ang pabor niya ay Los Angeles uh, dyan sa California to be appointed as uh, as uh, <coughs> members of the uh embassy di wala tayong embassy sa uh, ano we call it uh, what do you call this one uh in in uh, as part of the uh, a little a bit of uh, branches of uh, embassy ah huh? yan ang gusto ni Maharlika. okay na maging uh, uh empleyado or staff pero hindi naman siya uh, eligible yan ang importante, eligibility <coughs> Excuse me So, si Jinko Estrada Ay pilip Pilipino politician And film actor Was been senator since 2022 Ngayon, Excuse me Ngayon uh, Kinontempt niya to see si Jonathan Morales Kalit na galit siya At ito pinakakalit niya Si Senator Jinko daw ay bakla Kita nyo, isipin mo na lang kung anong klaseng edukasyon itong meron si Maharlika. At ang balita ko, ha? ang balita ko dyan sa Pilipinas, ito, maaaring kung ano, pero nadidinig ko lang. May masamang background yan sa Cebu. It, siya ay isang ilongga. Ilongga. Kaya mga, mga sa taga Iloilo, kaya ito, ang yung, ito ba pinagmamalaki nyo? Ha? Nagtrabaho din ako dyan sa Iloilo in 1990. 5 to 1996. Uh, at least one year yata ako dyan, or two years, dyan sa Iloilo. Ang PLDT sa Iloilo ay nandyan sa may lapas. Uh, at tabi ng Iloilo Sports Center. Uh, doon ako tumira sa likod ni yung Caperose apartment sa likod ng PLDT lapas. Okay. At uh, ako doon ay paminsan-minsan ay pumupunta sa PLDT Guangco at lahat ng uh, sub-exchanges ng PLDT dyan sa Panay, Panay, uh, Panay Island. O, oh, sa, sakop ko yan. Pinupuntaan ko yan. Lahat. Ini, iniikot ko yan. Nung ako ay nandyan sa Iloilo. Kaya, marami akong natutuhan sa mga ugali ng mga ilonggo dyan sa Iloilo. Okay? Yan. Kaya, Iyo yeah, so sa ba niyo nito. Tuloy ko na titingnan natin kung ano ang sasabihin nito si Marika. Si Skyler patakal. Gutak ay sa Bisaya. Okay, oh. mga kababayan. Hi, ano, si gani? Si... ano gani? Ano gani? Uh, Marika. Okay. Oh. Sabi ko nga wala, alam mo, wala hmm? naman din talaga tayong pakialam kung ano yung preference ng tao. Oh. Ako, pokling-pokling din ako eh. Pero yung magmamalinis ka, jingoy, yung PDS, ni Morales, sinasabi mo, dishonesty, pero gawa-gawa mo. umarap ka sa salamin ng mga butakal at tanungin mo ang sarili mo kung paano kang tumuwad-tuwad. O, ah, kita mo, ha? Ah? Maaari ka? Ha? Ah? ka! Kaluoy ka! O, <laughs> ah, yesipin mo, ginagawa mo, paninirampuri yan. Alalahanin mo, ito si Jingo Estrada ay isang senator na. Siya ay nagtapos ng AB dyan sa University of, Manila, of, University of the Philippines, Manila. So, UP. UP graduate yan. Ah, Maharli ka. Ikaw, anong ba natapos mo? Ha? Ah, ano tapos mo? Ah, dito ka sa Amerika. nag ka ba rito sa Amerika? Looks like you are not. You didn't uh, study here in America. Huh? Ah, you don't have proof. By the way, how you speak? By the way, your your character, huh? Ay, Napaka, napaka ano mo? Napaka, I could say na hindi maganda. Sapagkat you are destroying the president of the Republic of the Philippines, as well as those people who are working for the president. Kasi dini destroy mo ang presidente, you destroy all Filipino, huh? Mahalika? Dinidestroy mo. Lahat kami dito sa Pilip, sa Amerika. Dinidestroy mo. Nakahiya na ay, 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 ay kami sa iyo. Oh. Sa so pananilita mo at sa so iyong mga vlog para kumita ka lang. Yan ang ginagawa. At ito ng mga Pilipino na sumusuporta kay Maharlika. Gustong gusto nyo ang ganyang style ng paninira. Ayaw nyo umulad ang Pilipinas. Ayaw nyo uh, magtamasan magtamasa ng kaunting kaginahuan ang mga Pilipino. Ayaw niyong matuto ang mga Pilipino. Yan ang gusto niyo. Ikaw kasi narito ka na. Bakit? Ano nangyari doon sa asawa mo? Ha? May nabalita kami sa asawa mo. Hindi ka na nag hindi ka na nang, hindi mo na sinasagot ang mga tanong sa'yo. Ha? Ano ba ang namatay ng ayong asawa? Ayon sa sa autopsy. Hindi mo may paliwanag? Ay, ko. Kaya nang iyan ang inyong ina-idol, yang si Maharlika hindi may paliwanag yung result ng autopsy. Okay? So, it's, it's time for you guys to think, to pull out your support to Maharlika there in Los Angeles, California. Okay? In God we trust. Never hold your peace. I'll see you in my next vlog.